Pinasayaw ako hantong parang a menudo, mahusay nga daraga at apunigin ado, dan urong-urong at akong mga tilong tubo, darahan kakulbang upunan na awo, at nakatunan habungan sa hayawan, kami gundla permi at kinitaan kay sayaw ayunhan kalamaan sayaw nga minulong usuhan na nanan para na sayaw na para mag-enjoy ka bisan kunting laan padun mo nga kwarta basta malimay lahat warahan problema iandang lang at hindi gagalan kira naman ay tatay bisan kun malakasan na maupay sumayaw na aminudo nga sunatan nadayo mahirap inbisan din yang fiesta kay karuyang manira ang sayaw ang kuratsa. Sayaw na para mag-enjoy ka bisan puting laan balon mo na kwarta basta malimay lamang warahan problema iandang la animilagala pinasayaw ako at kumarang aminudo mahusay na dalaga an apunigin ado dan kurong-kurong an akon mga tilong tubo darahat na kulbang umunan na awon at nakatunan habungan sa rayawan kami gundla permi ang kinikitaan kay inigasayaw ayuhan kadamaan sayaw nga aminudo usuhan ka nanan alanang sayaw na para mag-enjoy ka bisan puti laan balon mo nga kwarta basta malipay lamang warahan problema at namla animiyaganan ay tatay, bisan kung kalagasan na maupay sumayaw, kana aminudo nga sunatan dadayo pahira, hinbisan din yung fiesta kay karuyang panira sayaw nga kuratsa.
Yes, damo-damo nga salamat Dr. Mario Bacunawa ug sugad man ang iyang ginado hi Madam Catherine Gapate. Nganya na tapuntaan ay makusog nga palakpakan ang pag-abot hanaton Vice Gobernador han probinsya Sinirangan Samar, Honorable Vice Governor Maricar Season Gutizan. And of course, kaupod niya